seller. Mamaya na pag ano. Paluto na. Welcome back to our channel. It's my Paman, Mama Bill, And Nanay Rick! for today's vlog, kami po ay mag-seafood boodle fight mga kabsat dahil po tayo ay nakamura ng pagbili ng seafood doon po sa Dagupan City, Pangasinan mga kabsat. Kaya kakabsat, kung hindi nyo pa napanood ang pagbisita namin sa Dagupan City, Pangasinan, sa kanilang market doon kakabsat, at ang mumura ng kanilang seafood kakabsat, ay bisitahin nyo na po ang kakabsat YouTube channel. Ay! Kaya ano pang inaantay natin? Palit! Lain naman kasi ko na So bali kabsat, kanina po nakapaghugas na po kami bago kami Yes, kakabsat. At dyan mo nagtatapos ang aming vlog for today. Don't forget to subscribe our YouTube channel Agkakabsat TV. At ganoon din sa aming Facebook page account Agkakabsat TV at TikTok account CocoJan06. Please like, Share and subscribe, and hit the notification bell below para always updated tayo sa aming bagong video. videos. Bye bye.